Mayong buntag. Ngayong buntag, sir, ma'am. Unsay pangalan? Ay, ako diri si Eugene Muriena, taga lumulupyo diri sa Barangay Lapu-Lapu, Agdaw. Okay, kasama nga matulang pagkataon. 1, 2, 3, ready, get set, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hahawin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Yay! Sulbad na ay muhang pang Noche Buena karong pitsak 25. Ayan, naara, no? Unya gawas sa Noche Buena, doon na pagyutay non-alcoholic nga wine. Ayan. Salamat kayo sa DXDC, pero medyo ko maka-appeal sa inyong promo. Ayan. Nanami, Merry na kayo mong Christmas, nanami panghanda. Salamat kayo. Okay, God bless. Advance Merry Christmas and a Happy New Year kanimo kasamang Eugene. Ha? Salamat, sir. More Okay. power sad sa inyo. Okay, mga kasama John, mauto kasama John ang lain na sab natong sukinting paminaw nga tuang napalipay karong panahona. Uban nato si Radyoman ay may ginita Radyoman Joel Viray tatak. Amen.